Iyon know. oh. <laughs> Muli po, live na live na live tayo Coach Oli News PH sa YouTube. Ah, wag pong kakalimutan pagpasok. Paki-check po kung nakasubscribe na po kayo kay Coach Oli. Kung hindi pa po, subscribe po agad. At sana doon sa mga manunood ng replay, subscribe po kayo ha. Ah. At wag niyo rin po kakalimutan, ilike like niyo po yung bawat video. lalo lalo na ito naka-live tayo nang sa ganon ay mas ikalat ito ni YouTube at uh, mas maraming makapanood, especially sa mga DDS dahil alam nyo naman po. Ang mainstream media tahimik na po o yung iba pa nabayaran pa. Ang dami pang vloggers ngayon na naging mukhang pera eh kinain yung kanilang eba. Kay sorry po, yung kanilang kanilang prinsipyo dahil dati ano galit na galit sa uh, kay Marcos ngayon. <laughs> Himod puwet. Eh, alam nyo naman po, di ba? Eh, sasabihin nila para sa ila sa bayan. Eh, sinong naniwala doon? Di ba? Uh, eh, DDS na DDS yung mga yun. Oh, uh, di ba? Oh. Uh, eh, ngayon, iba na ang kwento. Kaya, eh, sana po tulungan natin ang Banateros Brothers. At hindi lang Banateros Brothers. Lahat po ng mga DDS vloggers, no? Uh, Suportahan nyo sila, panuorin nyo yung ads, don't skip ads, ilike nyo po agad, subscribe ko yung sa kanila. Kasi pag kanila like nyo yan, mas kinakalat pa yung videos. No? So suportahan tayo natin, magkaisa po tayong lahat, suportahan natin ang bawat DDS vloggers, yung mga hindi nabili. Kasi po, usong-uso na po bilihan ngayon. Talamak po ngayon. Promise. Ha? Hindi ko po sinasabi kung sino yung nang bibili. Basta may bilihan pong nangyayari ngayon. Ha? At yung mga nakikita nyong nananatili, DDS dati at nananatiling DDS ngayon na vloggers, ayan ay, ay talagang ha? nanindigan yan. Sa madaling salita, tumanggi po yan. Tumanggi yan. Okay, so, pasupport po lahat yung mga yan. Ha? Cute nani! Kasasabi ko lang eh. Yes po, live na live po ito. Galit ka na naman eh. Hindi, hindi, hindi. na excite ako kasi lagi. Live, live. Gusto live, CEO? <laughs> Joke lang. Masaya ako kasi. Masaya, masaya. Nag-picture, ako kanina dahil uh, medyo namasyal-masyal tayo. Nagpunta tayo ng ano. Bumili po kasi ako ng baril. Pumunta ako ng Glory Mountain. <laughs> Gusto ni nilang siraan ng Duterte patungkol dyan sa baril na yan. Alam mo, I'm sure kung malalaman ito ng buong uh, na mga shooters o mga gun industry dito sa Pilipinas, matatawa sila yung sa pakulong. Ididikit mo ang Duterte doon sa baril. Eh wala pong bawal sa baril. Kanina galing ako Robinson's Galeria, napakadaming tao eh. Nainis na nga ako. Gusto kong ano yun eh. Hindi, ang dami pong tao. Ba't ka pa pupunta ng Glory Mountain para kumuha ng baril? Pambihina na naman. Ay, dako sino man nagturo dyan sa witness na yan. Kabobo. <laughs> Di ba? Hindi naman kailangan pumunta ni Tatay Digo sa mag-helicopter pa Glory Mountain. Isa eh. gl, gl galeria lang. Meron na. Sa BGC, meron na. Ang daming, daming, daming tindahan ng baril eh. Dati kang presidente, pupunta ka pa sa Glory Mountain. Kalokohan itong mga ito. Ordinaryong tao. Basta may threat ka, papatunayan mo, ayos na yun eh. Talaga o. Oh. At sa lahat, eh, siyempre may ano yan eh. Dapat, negative ka sa Coca-Cola. Oh. <laughs> Kasi pagka ikaw nagpupulburon, ay, eh, hindi ka papasa. Sabi ni Yasi Tansyoko, daming bilya ng baril, palpak na naman ang script nila. Oo. Ay, e, sigurado yan, nagtatawanan yung mga... <laughs> eh kalat nga, eh, pinopromote pa yan, kalat na kalat sa Facebook. Kalat na kalat pa yung mga firing range. Ine-encourage pa nga. Tapos, si, kasi alam mo, eto eto ang problema. Kasi ang, ang style ng mga yan, sisiraan lang ang Duterte. Okay? Style yan eh. Sisiraan. Yung mga ibang tao na hindi talaga nakakaalam, pag narinig yan, ay grabe. Grabe ang Duterte. Gangster. Isipin mo, binigyan ng isang may kasong si Kibuloy na pastor ng baril si Duterte. Ganon? Grabe. Yung uh, mga eng-eng dyan, pag narinig yun, oo naman ang oo. Ay, gangster, gangster. Siga. Siga-siga yung mga yan. Siga-siga. Tandaan nyo po, hindi lahat ng, ng may baril, siga. At hindi lahat ng nag english hindi magnanakaw. <laughs> Tatandaan nyo yun ha. Mag, ay sus, magkakaiba yan. Ah, hindi porket, pa-English-English, -English, mabait. Tapos pagka may baril, siga. Hindi ganun. Hindi ganun. Ha? Ah? Hindi porket, anak mayaman, Englishero, graduate kuno sa ibang bansa, sosyal, hindi greedy, walang bisyo, hindi magnanakaw. Oh, kasi yan ang tingin nila eh. Pagka yung tao, hindi nagbabarong, may, may baril, tapos nagmumura, siga na Hindi. Diba? Minsan, yan ang talagang nagmamahal sa taong bayan. Hindi mo madadaan ang kabaitan sa pa-English-English. -English. Yan ang mali sa Pilipino eh. Pag English-English, matalino. oh. sige, pangalanan nyo. Kayo na magpangalan. Sino dito yung mga pa-English-English? -English? Bobito naman. Di ba? Walang alam sa ground. Ay, Incognito. Shout out sa iyo. Coach, magandang gabi. Ako po yung nagpa-picture kanina. You oh, know, Incognito, 'di ba? Nagkita kami siya sa sa si, nito si ano. Sa Robinsons kasi doon nga bumili akong ng baril. Sa Robinsons niya po ako nakita ha? hindi sa Glory Mountain. Baka idikit si siki binigyan si Coach Ollie ng baril. Binili po yun. Sariling pera yun, ha? Hindi bigay. Excuse me po, mahal mahal pa nga. Di ba? Incognito, nakita niya ako doon. Hmm. Gulat pa nga ako. Kala ko pinag ko kasi sabi niya, Kotsoli! Ang lakas nung sigaw ni Incognito. Tatakbo sana ako eh. <laughs> yun, yun, pala, lalapit lang siya. Uh, ah, mapapicture daw. Ha? Ah. Thank you, thank you. Pogi ito si Incognito. O, kita ko sa si galeria si Sero, di ba? Doon lang eh. Kaya alam mo, kung sino man nagturo dyan sa witness na yan para siraan ng Duterte dahil sa baril, tanga. <laughs> Wala pong masama sa baril. Di ba? Hmm. Simple lang yun eh. Incognito, layo na sa Glory Mountain yun si Roo. Kasi di ba? Ay, may bobo rito? Some obedient. Ikaw ba magkano bayad sa iyo? Ay ako tinatanong mo. Bakit pino ko ba si Tamba? Ba't tinatanong mo bayad ko? Binayaran ako ni Tamba para siraan ko siya. <laughs> Gago ka ba, Sam? Tang, <laughs> ay to bobo talaga, no? Pero for, hindi porket nagmumura ay kasing talino ni Tatay Digong. Hindi po ah, kasi baka sabihin nyo, ay sabi ni, ni Coach Oli, nagmumura, matalino yan, mabait yan. Hindi po, meron din nagmumura, bobo. <laughs> oh, bobo, hindi marunong pumasa. Hey. Hindi marunong pumasa. <laughs> Sino yon Hindi ko alam. <laughs> sabi dito, Trillanes, siya na pinabagsak ng kasi, kasi may titiwala pa. nako Mana-mana yan sila sa mga vloggers nila. Kaya kita mo, well, kahit anong buga nila, walang nanyayari. Bakit? Walang naniniwala eh. O, siya ba? Si Tambayuda. Kahit anong promote, walang naniniwala. Alisin mo yung ayuda niya, walang aatid. Hmm, diba? o, yung isa namang, clown. Blogger naman, clown. Vlogger naman, clown. Walang namang saysay. -say. Walang sustansya. Oy, bugya mo naman ng na hustisya yung mga pinagsasabi mo. <laughs> Walang ustisya eh. Ha? Hmm. Ha? Bright Narya, peke yun. <laughs> o, oh, sabi, Julie Garcia, troll, nakapasok, like, and share na lang para makita ng boss mo, troll. O, oh, yan. Ha? Mag-like-like -like po kayo dito. Ay, ah, eh, balita ako, may na-retain daw, na-retain. Balita ako na-retain. Balita ko may budget sila ng March. So expect nyo, kakana. kakana ng March. And first week of March, ang babanatan si Sarah. Tingnan nyo ha, tingnan nyo. Monday, ang script nila, Sarah ang babakbakan. Yasi, tansyo ko, kahit nga may ayuda, konti pa din ang tao nag-aatin. Mga fake ang nag-aatin, correct. John nang bakit pinag-uusapan pa si Trillanes dyan? Wala nang naniniwala dyan. Eh, oo nga naman. Hindi kasi nabanggit eh. Nabanggit. Ah, mamaya, eh, kwento. Papakita ko sa inyo. Trillanes, hindi pa tayo tapos. <laughs> Yari ka, Trillanes. Pag-ikot ng mundo, tereren, ten, ten, ten. Kasi ang dilaw, di na yan. Hindi na yan. Ang dilaw hanggang sip-sip na lang. Oo. Pero hindi na ang dilaw. Magpapalitan na lang yan, Marcos Duterte, Marcos Duterte. Pag upo ng Duterte, tapos kang bata ka. No, <laughs> oh, Kami mga Mindanao, di magbabago, Duterte pa rin. Kahit magunaw ang pinasabi ni Julie Garcia, ganyan din kaya yung mga nasa probinsya ni Tambaluslos. Oh, masasabi bang makatambaluslos di sila? Nasaan na ang ICC ni Trillanes? Nagtay na yata, sabi ni Johnny. Kaya nga po, nang gagalaiti. Kaya nga po, pikon na pikon na si Llamas. And alam mo to si Lamas, galit na galit. Sabi, gahiling sa kanya mismo, pikon na pikon na siya. Eh paano alin? Minamain conditioning niya, inuuto niya si Marcos. Ha? Pinag-aaway niya si BBM tsaka si PRRD. <laughs> eh bumawi si PRRD. Toin? Ayan ang pag-uusapan natin, yung bawi ni PRRD. Kasi, pambobo yun. Pambobo yun! Yung naniwala kay PRRD, bobo yun, bobo. Mamaya, papakita ko sa inyo bakit. Hindi ako nagsabi noon. oh, mamaya, standby kayo dyan, standby. Pero patalastas muna ha. Doon sa mga hahabol, huwag po kakalimutan. Sag subscribe po kayo kay Coach Olia. subscribe, subscribe ha. Teresita, si Tamba sinusuka sa lugar nila, wala namang nagawa. Yun, si Tamba sinuka doon sa kanilang lugar. Oo, oh, yun yung sinasabi ni Teresita eh. Tapos kinain ng mga vloggers yung suka. <laughs> yung vloggers ni Tamba, kinain yung suka. Bakit? Eh, alam mo na. Kaching! <laughs> oh, di ba? ay, ikaw ba naman? Naku! Ikaw ba naman? may kaso eh, di kapit patalim ka. Ako, ako natatawa ko ngayon dito sa mga na -recruit. Kawawa kayo, Brad. Habang buhay. Eto, payo, kung ikaw ay vlogger na nanonood sa akin, habang buhay ka ng troll, pag dumikit ka dyan, troll ka na. Mm -mm, kawawa. Bigyan mo ng hustisya yung pagiging vlogger mo. Isipin mo, diyan ka pa nagpa-recruit. <laughs> How low can you be? ba? Diba? Isipin yung mabuti. Kaya oh. e ako, ikaw dyan, eh, wag ka magdaladalang isip ka, tatlong isip ka. Nako. Hindi, eto ah. Kasi may mga kwento-kwento. Ah. Bigyan ko po kayo ah. Ayaw natin magbintang. Pero alam nyo po, kalat na kalat po, at sa buong vlogging industry, siguro this is public knowledge na rin. Alam naman to ng mga vloggers na biglang parang kabuti ang dami ngayon nagtatanggol kay Tambaluslos. Napansin nyo ba? Pansin nyo ba? Ngayon, hindi natin pwedeng sabihin bayad sila kasi sasabihin nila patunayan yun. Hindi ko naman kaya mapatunayan. One thing for sure. Dati, yung iba doon makaduterte. Kinain yung suka nila, nagtambaluslos. Isipin mo, di ba? Ganun kababa. Pangalawa, yung dating hindi naman political vlogger, biglang naging political vlogger. Di ba? Biglang out of nowhere. Grabe makapromote kay tambaluslos Los at binibiraan Duterte. So, wag na muna natin pag-usapan yon. Ito lang ang pag-usapan natin. Alam mo, ito ay sa akin lang naman. Ah. At doon sa PR, kung may PR people po, si Tamba, hindi ko po kayo pinagbibintangan. This is just my opinion. Iwas po kayo sa taong yan. Iwas po kayo. Kasi, baka yan ang ikalaglag nyo. Iwas po kayo sa Tridor. Next time, 'pag hindi nyo na ibigay yung demands niyan, ilalaglag kayo. Sa bagay maganda 'yon eh, 'di ba? Alam mo inaantay ko 'yon eh, kasi manghihingi na manghihingi. Oy, sus manghihingi 'yon. Manghihingi 'yon, sigurado. Eh 'pag hindi binigay, laglagan blues na. Tayo ngayon ang papalakpak, 'di ba? Oh. Kaya eh, eh, eh sa akin lang, ha? Lumayo po kayo yan sa mga taong yan. Dahil user po yan, mga tridor yan. Ingat po kayo. Ilalaglag po kayo yan. Hindi po tanong kung ilalaglag kayo yan. For sure, ilalaglag kayo yan. Itaga nyo sa batutong sinabi ko. Ilalaglag kayo yan. It's just a matter of time. It's just a matter of when. Sigurado yan. Siguradong-sigurado yan. Kasi kung asa ng pakinaban, asa ng, alam nyo na, dun yan. Sisipsipang kayo ng dugo niyan. At pag hindi nyo na kayang bigyan ng dugo, rin kayo, babagsa kayo. Kaya, as early as possible, as soon as possible, labas kayo, layo kayo diyan. Layo ka. But anyways sa isang banda, <laughs> baka mamaya, jumpa pa bumagsak yung politikong binabanata natin. Nagkamali eh. eh. Sa akin naman, can you do better than that? Di ba parang, Hahanap na lang kayo ng PR people. Hahanap na lang kayo ng vloggers. Sana naman yung may utak. Di ba? Eh, asal trolls lang yung mga yan eh. Wala yan. Walang effect po yan. Wala po naniniwala. Posible may nanunood kasi they like entertainment. Entertainment and influence are totally different. Iba po yun. Meron talagang... Pansin mo, pag ang influensya lang isang vlogger. Kung anong ginawa niya, ginagaya. Kung ano isinuot niya, ginagaya. Anong style ginagaya? Ito wala. Wala. Entertaining pwede because clown eh. Of course, clowns are entertaining but not influential. Bakit? Manini. Susuotin nyo ba yung suot ng clown? Tanong ko sa inyo. Gagayahin nyo ba yung clown? Oh, Di ba? glit. Mito. Sino dito gagayahin nyo clown? Pag sinabi ng clown, iboto si Tambaloos Los. Susunod kayo? Hindi, di ba? Bakit walang influence eh? Masaya lang panoorin. Hmm. Zork, ibiyang hayaan mo na yan. Kung asa ah, ng uso, nandiyan dyan lang yan. Yung mga, yung mga vloggers na yan, uso-uso, ito naman, iba naman yan, hindi naman clowns yan. yung sinasabi ni Zark, yan naman ay pera-pera uh, yan. For the views yan. Kung, ah, kita mo, pambihira ka. Nauso Tito Bic and Joey, nag Tito Bic and Joey. O, balik na naman. Anong pinaglalaban nila sa Tito Vic and Joey? Sila may karapatan na itbulaga. Ilang buwan yung pinaglaban yon? Inaraw-araw nyo, three times, four times, five times a day? Di ba? Ano yung pinaglaban nyo? Para sa taong bayan. eh, ngayon, wala nang balita. sabi ni Incognito, magtitiwala ka pa ba, ba sa mga taong umamin na binayaran sila? Magtitiwala ka ba, ba sa mga taong bigla na lang tumaligsa sa dating todo siya puri? Alam mo, may sinabi, pwede ko bang sabihin sa'yo dito, andito ba si, ano? Andito ba si, andito pa ba si, paramdam ka, igalawin mo ang baso, Spencer Lacalle. <laughs> may sinabi kasi siyang ganda nung sinabi niya. Hmm. Baka mamay, hindi ko pwedeng sabihin eh. Kaya tinatanong ko siya. Eh, pero may punto naman siya. I agree with him. Sabi niya. Wala yan. Yung mga dating DDS tapos biglang naging napunta sa kabila. Wala yan. Pera-pera yung mga yan. Pera-pera yung mga yan. Imposible eh. Yung style lang Tatay Digong tapos bigla kang pupunta sa kabila. And vice versa, ha? Leslie Ann, mga tanga na lang po ang gagawa ng gumaya sa vlogger na walang kakwenta-kwenta, Coach Oli. Yes. Wala po akong nakita na may influence ang clowns. Wala pong gumagaya sa clowns. Diba? Dan lang sila. Pagkapanood, tapos na. Uh, pero may, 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 mga talagang influential na vloggers eh. May kita mo, ginagaya. Talagang, oo nga no. Kasi may laman. Hindi ko sinasabing ako ah. Yung karamihan ng DDS vloggers, except ako, <laughs> hindi, ayaw ako magbuhat ng sarili. Hindi naman kasi ako matalino eh. Di ba? Tayo ay simpleng mamamayan lang. Hmm. Pero yung mga DDS vloggers, they are not clowns malalim eh. Oh, sabi dito, ang bilis ng transition nila, coach, para mga ilang buwan lang. Eh, alam mo, iiwanan din nila yan. Tingnan nyo. Ulitin ko yung sinabi ko, ah. it's like a time bomb. Ang time bomb, hindi mo sasabi, hindi mo, tit, hindi mo tatanungin kung puputok o hindi. Pag sinet mo na yung time bomb, sigurado puputok yun. It's just a matter of time. Iiwanan nitong mga to si Tambalos Los. That's for sure. Tagaan nyo sa bato to sinabi ko, tandaan nyo. Para pagka nangyari, maaalala nyo. Ay, sinabi ni Kotsoli yan eh. Last year, last month, sinabi niya yan. Iiwanan niya yan, mga yan, yan si Tambalos Los. It's just a matter of time. Hmm. Pag hindi binigay yung luho, Johnny Gerna. Basta Duterte panalo. Correct, correct. Ay, Esme, shout out sa iyo. Shout out ta sa mga ano natin dito. Hmm. Pak na Eclipse. Coach, yung surut issue sinisisi na naman kay PR dat PRRD. Dati pa daw yung sa pano ni Di lang daw nila inisyu mga bobo talaga. Talaga? Panahon pa ni PR Adi yung yung ano na yan, yung uh, ano ang tawag ano yan? Yung mga surot. Hindi ko kasi napanood pa yon nene Pero kung yan ang argumento nila, panahon ni Tatay Digong yung surot. Ebe ilang taon na nakaupo si Marcos? Dalawang magdadalawang taon na. So ibig mo sabihin kung yung surot na yon nandoon, hindi kayo naglinis mga animal? magdadalawang taong hindi kayo naglilinis? Hindi, pagpalagay natin. Nung panahon ni Tatay Digong puno ng surot, hindi ko sinasabing gano'n na, but for discussion purposes, tanggapin na natin yung argumento nila. Anong ginawa nyo nagdalawang taon dyan sa airport? Wala kayong janitor dyan? Walang naglinis dyan? Walang nagayos? In almost two years, hindi nyo nalinis yung surot? Eh, sagot pa nga nung iba sa inyo galing sa ibang bansa, ismagel. Ismagil yung mga surot. Ganun kayo kalupit. Pati surot is <laughs> May and email email Sugan nan. Shout out sa iyo. Higanteng surot na ngayon. Eh paano hindi nila nilinis? Johnny Gernan, lalong gumaganda si Inday Sara next president. Oo oh, nga napapansin ko 'yan. No? Hindi kasi alam mo, ito naman ay hindi lang sa mga adik ah. Hindi lang naman sa mga stress. Pero kasi ang tao talaga, 'di ba, pag nai-stress, nag-aadik. May uh, maraming problema pumapangit. Si Sarah habang binabato ha, seriously. Habang binabato si Sarah gumaganda. Siguro maganda yung ano, yung Hindi in fairness, hindi ko sinasabing pangit si Sarah. Maganda talaga si Sarah. Kaya lang syempre yung packaging siguro may nag... hindi ko alam ha kung may nagpapayo sa kanya, yung PR niya magaling kasi kasama yan eh. Kasama yan ulitin ko, hindi ko inunsulto si Sarah, pero totoong gumaganda siya. And posible na, o oh, sige Sarah, ganito gawin mo, bibi ha, o oh, medyo mag-ayos ka, mag-diet-diet diet ka, magan ano diba? Maganda eh. Napapansin ko, mas maganda si Sarah ngayong, ano, binabakbakan kesa dati nung nananampal. <laughs> nung nanampal. Ha? Ah, hmm. Leslie Ann Mendoza, DDS vloggers po is facts basis. Lahat inaalam muna kung totoo at may evidence. The true DDS vloggers always research. Bu para sa mga makaliwa at ensimahad na na yan. Tama yung sinabi ni Leslie Ann. Tatandaan po natin ito, sa, especially sa mga DDS. Ha? DDS vloggers po is facts basis. DDS vloggers always research may evidence. Tatandaan nyo po to. Kailangan ang DDS vloggers ay may evidence. Ha Kahit mga viewers, hahanapin nyo yung evidence. Huwag kayong maniniwala kung walang evidence. Kasi po, hindi po tayo mga makakaliwa na basta sira ng sira, naninira. Kailangan laging may evidence po, ha? So, hahanapin nyo po yan. Hindi po tayo nagmamagaling. Kaya madalas kong sabihin dito, kahit kay Coach Oli, huwag kayong maniniwala. Pakinggan nyo lang, i-research nyo kung may ebidensya at kung may ebidensya, doon kayo maniwala sa ni-research nyo. Kasi po, ang Banateros Brothers, and I'm sure at lahat ng DDS vloggers, ganito ang ginagawa. Hindi kami bumubuo ng kulto ang binubuo namin, Pilipinong nag-iisip na ang makaiwas ulit sa budol. Ulitin ko po, hindi po kami bumubuo ng kulto. Binubuo namin ang mga tao, ang mga viewers na kailangan nag-iisip para makaiwas sa budol. Yan ang panlaban natin. Pag tayo nag-isip, kasi pag ginamit lagi natin ito, ay maganda apelido. Ay anak ni Marcos. Ay, nako tapos tayo diyan. Johnny Gerna, talbog, mga sumisira kay Inday e Sara sa kagandahan. <laughs> Okay pala to si Incognito. ah. Hindi hindi kita nakakausap. Maganda 'yung sinasabi nito si nito ah. Hmm. Parang gusto ko ng bumalik ulit diyan bukas Incognito. <laughs> Parang gusto ko ulit bumili. Eh. Ha? Yung mahaba naman para ano? Dapat naka nga kinakasuhan ni Madam BP yung yung mga chismosong walang ebidensya na panay paninira. Siguradong laking tawa ko noon makasuhan yung mga feed ng paninira kay Madam BP. Alam mo, may punto si incognito. Dapat kinakasuhan. Alam mo, wala namang, wala namang masama kung ang babanatan kay Sarah is work-related. Kasi nga, ang politiko, hindi dapat balat si Buyas. So, walang problema yan. Work-related. Pero pag personal attack na kay BP Sara, ayan. Ah, dapat, ako ah, dapat nagdi-demanda si Sarah. Iba po kasi ang personal. Dagdagan mo BP Sarah ng demanda. <laughs> ang saya noon. Ang saya-saya. Demanda mo. O kaya, si Tatay Digong ang magdemanda. Kasi si Tatay Digong, ano lang eh, ordinary citizen lang. So hindi siya masasabihang balat si Buyas. Demanda mo Tatay Digong. Hmm. Diba? Diba? Wala na ang problema kasi kung ang pag-uusapan natin may ebidensya. Kaya lang ang paninira sa Duterte walang ebidensya. Personal pa. Dapat madimanda yung mga yun. Hmm. Ontiberos, inilihim ang pill sabi ni Johnny Gerna. Hmm. Incognito, kinakabahan ako sir kanina. <laughs> Kaya utal-utal ako. Hindi, hindi naman. Okay naman. Hindi mga utal-utal. O sige. Simulan na po natin. na Kayo na po humusga dito ha. Okay. Kasi tulfo. Nako. Kinampihan si Duterte. At sang ayon ako sa sinasabi niya. May utak tong si Ben Tulfo ha. May utak. Pakinggan nyo po ha. Okay. ganyan, wag ganyan, ba't may ganyan, ganyan, wait, wait. Ah, uh, ah adjust natin, adjust, adjust natin, Ah. Uh. Hmm. Sige, pasok. Uh, pa Sana walang copy. Ben Tulfo, magre-react lang ako dito, walang copyright. Huwag mo ako i-copyright, ha? Kasi ipopromote naman kita. <laughs> Sige. Hindi. Hindi, kasi gusto ko yung sinabi ni Ben Tulfo rito, ha? Hindi hmm. po ako makatulfo, ha? Pero pakinggan nyo. Pakinggan nyo sinabi niya rito. Rodrigo Duterte. Oh. Ang hirap niyang basahin. Correct. Kaya si, si Lamas nagtatay na eh. Nagtatain na, piko na, piko na si Lamas. Si Trillanes. Nako. Kung ano, ano, na, nag aatu atungal na si Trillanes. Ang hirap talaga basahin ni, ano, ni Tatay Diego. Ops, teka muna ha. Doon sa mga hahabol, huwag pong kakalimutan. Makiuso na, subscribe na. Hindi. <laughs> Palambing po, lambing ha. Sa mga hindi ko pa po subscriber, Coach Oli News PH, subscribe. Sa Facebook naman, follow po kayo ha. Coach Oli News PH. Siyempre, Banateros Brothers, supportahan natin ha. Okay, tuloy. Ang hirap niyang intindihin. Ah. Read my lips, look me in the eye. Paano kita titingnan sa mata, sir? Malabo yan. Mahirap yan, mahirap, mahirap. Colorblind ako, sir. Ubarin mo yung shades mo, hindi ko makita eh. Hindi ko makita, ha? <laughs> Ah. Esme, bumubula bibig Sino na naman yung bumubula bibig? June Hensley, shout out sa'yo Maraming salamat, nagpa-member po Ah. One month member na po Okay, Thank you, thank you June Hensley hmm. Although I have my sunglasses Ayun. <laughs> uh, This is to avoid the glare here in the studio mm -hmm. But all I can do, mm -hmm. mga boss I will try to read between lines yun. Itong si former president. Yun kasi alam mo, always read between the lines. Ha? Hindi, bago ko ituloy, huwag kayo magagalit ha, bago ko itutuloy. Ito, medyo late ko nang na natutunan. No? Kaya nagkaloko-loko eh. <coughs> Oo. Ha? May, may, may kasabihan po kasi, ang babae, ha? Sabi nila, sabi nila, na, pero sa tingin ko effective. Ang babae, wag mong papakinggan yung sinasabi. Pakinggan mo kung ano yung gusto niyang iparating. Kasi minsan daw, ang babae, iba sinasabi, iba ang gustong parating. Dati hindi ako marunong magbasa niyan. Ha? Tapos, nung mga kalauna, nung medyo nagkaedad na ako, eh, medyo natututunan ko na. No? Effective. Effective. Mabasahin yung babae. Hindi ko sinasabing babae si Duterte. Kaya lang, kasi, iba, if you read between the lines, iba yung sinasabi, iba yung katotohanan. Aurea Hawai, maraming salamat po sa kusang loob at sa pag-sponsor ng live na to. Thank you, Aurea Hawai. Rodrigo Duterte. Let's get it straight. <clears throat> Hindi ko kilala si dating Pangulong Rodrigo Duterte mm -mm. Ni hindi ko siya nakikita face to face O eyeball to eyeball Hindi ko siya nakakausap Or minsan man nakausap sa telepono Kaya hindi kami magkakilala So ang pinapatunayan dito ni Ben Tulfo Na ito ay talagang Yung kanyang analisis ay lihitibo. Dahil hindi naman sila magkaibigan I mean, kahit naman ako si Tatay Digong, once ko lang siya nakita eh. Hindi naman kami nagkakausap din yan. Diba? So, lihiti mo yung mga sinasabi. Hindi porket nagpapalakas kasi kaibigan, ganun, ba? Diba? Hindi, walang ganun. Oh, tama si Ben Tulfo. Gusto ko lang siyang subaybayan. Hmm. Ako rin. Consider me ah. just an, a spectator, uh -huh. a very serious observer uh -huh. from the outside. Gusto ko yung stigilo niya, hmm. mga boss, because he seems to get away with his style. Kumbaga, nakakalusot. Ang hirap niyang bitagin. Yon. Ang hirap niyang bitagin. Hindi, <laughs> si, si PRRD, yung style na yan, yung ginagawa ni, ni PRRD ngayon, yung ganyan, natural. Pansin nyo, ginagaya yan ng mga ibang politiko. Pangit, di ba? Hindi. Hindi effective. Yung palamura, yung laging pagalit, yung, di ba? Hindi effective. Kay tatay di yung effective. Ikaw ang mabibitag Correct. kapag sinubukan mo. Mm I find, I find it very amusing. Interesting. Ika mm. nga. Mm I'm fascinated by the way he plays around with words And he's having fun. Yon ang masarap doon. Yon. Ha? He's playing with words and he's having fun. Bakit? Organic. Natural ni Tatay Digong. He sabi, kita mo ngayon, binabanatan siya. Si Tatay Digong, lumambot. Ay, si Tatay Digong, nagbago. Ay, si Tatay Digong, natakot kay Marcos. Ganyan ang bato. Pero tama si Ben Tulfo he's having fun. Alam nyo kung bakit? Ha, yeah, di ba? Bukod dun sa organic. Style eh. Alam niya, yung sinabi niya yon hindi siya nadulas. Hindi dahil naguulyanin. Plinano yung sinabi niya. Hindi yung basta nadulas. At alam niya magiging resulta at kinakagat ng tao kaya siya kaya siya nag ano kaya he's having fun kasi yun ang yun ang gusto niya mangyari kagatin ng tao sometimes entertaining sometimes confusing himayin natin Paano ba natin malalaman kung itong si dating Pangulong Rodrigo Duterte eh nagbibiro o hindi. Yun. Ah, sagutin nyo lang sa utak nyo, ha? Paano natin malalaman kung si Tatay Digong nagbibiro o hindi? Pa, paano natin malalaman kung siya ay nagsisinungaling tulad ng sinasabi ng mga kumukontra sa kanya? Totoo bang sinasabi nila na siya ay nagsisimula ng mag-ulianin? Kapag ang isang tao raw ay nag-ulianin, the brilliance of the person is starting to fade away. Which means, sooner or later. Which is kabaligtaran. Yung brilliance, yung talino, nawawala. Tatay Digong, hindi. Master champion pa rin. Di ba? Tactician. Chess player ang datingan. Yeah. Paano nyo malalaman kung nagsisinungaling, nagpapatawa, lumalambot. Hindi nyo, hindi nyo mabasa si Tatay Digong, di ba? Tanong ko sa inyo, ngayon niya lang ba nangyari yan na hindi nyo mabasa si Tatay Digong? O dati na? Same, same, di ba? Dati rin naman hindi mabasa si Tatay Digong. Hindi kumukupas, ganun pa rin. Dati lang, presidente siya. Ngayon, hindi na presidente. But that exactly, yung brilliance niya. Why? Hindi niyo siya mabasa. E napikon na nga to si Lamas eh. Hindi siya mabasa ng administrasyon. Exactly. Kasi hindi ka magaling na tactician kung basa galaw mo. Yari ka sa kalaban kung basa galaw mo. Kaya nga magaling si Tatay Digo kasi hindi mabasa yung galaw. Kaya nga naging presidente out of nowhere eh. Hindi nila malaman. Sino to? Duterte, hindi naman Dabaw lang yung kilala. Malayo pa sa survey, biglang bumulusok. Bakit? Hindi nila nabasa. Exacto, di ba? Or later, he's gonna lose it. Mm. Lahat ng yan, Iisahin natin. Una, mahilig magbiro itong si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Mm -hmm. Kahit sa harap ng media, harap ng kamera, harap ng mikropono, presidente pa siya noon. At hanggang ngayon, sa kasalukuyan... Malakas magbiro, di ba? Walang makagaya niyan. Pagka yung iba nagbibiro, corny. <laughs> di ba? Corny pag siya nagbiro, pasok. Pasok eh. Tigay pa rin. Biro pa more. Birong may laman. Yung birong pangungut siya or sarcastic joke, magaling siya dyan. Yun. Isa yan, tandaan niyo yan. Sarcastic joke, magaling siya dyan. Agree. Watch carefully. Listen carefully. Ito yung tinatawag na sarcastic joke, magaling siya rito. Tingnan na maigi. Yung tinatawag na sarcastic joke, he's having fun. Oh. Sagli, tumihin na ba signal ko? Ayoko maputol to, maganda to eh. Oh, yung sarcastic joke daw niya, he's having fun. Okay po ba? Saka ko ibabalik si Tulpo pagkaayos na ha? Kasi eh, mahirap eh. Gusto ko maano to eh. Example Example. Pahayag niya Sabi niya nga Sa TV to Nakita naman to Nagcover mm. Wala akong sinabing ganon Even if you kill me a thousand times mm. Wala akong sinabi na ganon mm -mm. Make it Or make it taking drug Pero sabihin mong Addict wala akong sinabi na ganon. Patayin mo na. Or papatayin. O patayin ako ni Marcos yan. Yun di ba? Patayin ako ni Marcos niyan. Di ba? Ilang beses niyang sinabi week? Ilang beses niyang sinabing handa na akong mamatay? Tapos suddenly, takot siya kay Marcos. Suddenly, patayin ako ni Marcos. Bigyan ko kayo magandang halimbawa. Nakapunta na kayo sa mga kaibigan ninyo na napakahan, napakaraming handa. Tapos sasabihin, Uy, pare, kumare, pasensya na po kayo ha. Yan lang ang napaghandaan ko eh. Oo, kasi medyo naghihirap kami ngayon. Pag tingnan mo yung bahay, ang laki. Pag mo yung kotse, BMW. Apat, tatlo. Pasensya na po ah. Kasi e lugi yung negosyo. Yeah. O yung iba naman na ano, mga babaeng sexy. O yung mga ganyan. Parang tumataba ako. Taba ako na ata. Eh wala nang taba lumalabas eh. Tabang-taba pa siya. Nagigitsin niyo yung point? Oo. Oh. Sino ang Hirap na hirap daw ang DDS ipaliwanag si Tatay Digong. Sinong nabitag? E di napikon. Yung naniwala. Bakit? Ito kasi, sabi ko sa inyo, sa politiko, huwag kayo basta naniniwala doon. Tagal nyo na sa politika eh. Political blogger kayo. Spokesperson ka pa ng dating administrasyon, di mo alam yan. Hina nito. Pasok eh. Gusto ko yung komentaryo ni Ben Tulfo rito. Suwak sa banga. Suwak eh. Nabasa ni Ben Tulfo. Hindi siya DDS ha. Hindi nga sila nagkakausap ni Tatay Digong. Ang nakakaalam po nitong sinasabi ni Ben Tulfo are mga DDS vloggers, mga DDS supporters. Eh, lahat ng DDS. Yung hindi DDS, hindi nakita. Hmm. Huh. Eh, ito yung mga sinasabi niyang sinusundan lang natin. Maawa ka naman ito, sa matanda akin. Matanda, na, matanda ako, na ako. Biglang kaawa. Biglang matanda. Diba? Ako. Bigla <laughs> Bigla matanda. <laughs> eh, dati anda na akong mamatay. Matanda na ako. <laughs> <laughs> That, yeah. Mismo ka, Tatay Digong. Pinaglaruan mo tong mga animal na to. <laughs> pinaglaruan kayo ni Tatay Digong. Akalain mo yung edad na yan, pinaglaruan kayo mga bata. Ha? Yan ang sinasabi natin. Eto, hindi lang talino. Sana yan sa ground. Tandaan nyo si Tatay Digong. Hindi yan pinanganak sa malakanyang. Sana yan sa ilalim. Marunong yan. Maraming na good time na media rito. Correct! Pinaglaruan ng media. <laughs> Para sa kanila, balita na to. Ito, gusto ko to sinabi ni... Mapagutol kita ako muna, Bentulfo. Alam ko mas pogi ka, pero channel ko to. Hindi, <laughs> joke lang. Si Tatay Digong, pag nagsalita, balita. Balita na yun. Ilang, ilang linggo na yung pagsasalsalin ng vloggers ng media. Bakit? Influencer si Tatay Digong iba. Kayo na mag-isip, di na ako mag-uusga. Pag si Marcos ba nagsalita ganyan? Balita. Si Tamba nagsalita ganyan? Balita. Ha? Ha? Uh. wala eh, di ba? Pero pag si Tatay Digong nagsalita, grabe. Kay maka-DDS ka, kay galit ka sa DDS, balita yan. Pipik-upin yan. Sure yan. Pick-up yan. Pipik-upin ng media, pipik even ng dilaw, pipik-upin ng pula, pipik-upin ng DDS. Pag si Tatay Digong nagsalita, balita. Pag si Tatay Digong nagsalita, ang tao nakikinig. O nga naman, basta kung anong lumabas sa kanyang bibig, as is, where is, balita na yan. Well, yung pangalawa. Ito yung follow-up joke birong pagdududa or cynical joke. Ito naman yung ginagamit niya sa mga politikong hindi niya pinagkakatiwalaan at dapat naman pagdududahan. Oh. Malimit ito. Uh, ginagamit sure. niya rin sa kongreso. Uh. At kung kanino? Again, listen, listen carefully and watch. Listen carefully. Watch carefully. Ito yung kanyang sinabi naman. If I can say it to Marcos, if I can say it for all, antibiotic, aspirin, they're all drugs. Pero wala akong sinabi. Papatayin ako ni Marcos yan. Takot naman ako mamatay. Matanda na ako. Okay. Makinig kayo mabuti. Tanong ko sa inyo. Kahit... Kayo ay maka-Marcos? Kayo ay maka-Tamba? Kayo ay maka Ontiveros. Tanong ko sa inyo. Do you honestly believe? Takot si Duterte kay Marcos. Hmm. Di ba? Kaya maraming nagalit eh. <laughs> Napikon sila. Kasi alam nila, hindi totoo yung sinasabi ni Tatay Digong. <laughs> How do you find that? <laughs> Ito yung pangatlong bihira bihirang posibleng sa pamilya niya lang, kaibigan niya lang to yung birong in the spirit of fun wala lang kasiyahan no harm done no pun intended Well Enter Antonio Trellanes Yun! sao Anong aso kaya ito? <laughs> hindi, huwag aso. Sausawan. Anong asausawan kaya ito? Toyo o patis o suka? <laughs> Sige, sausaw ka na kasi hindi ka naman mananalo sa Senado ulit eh. Sausaw ka na kasi wala naman binatbat yung dilawan nyo eh. Hmm. As usual. Madaling mabasa ang pinagsasabi nitong si Antonio Trellianes. Hmm. Salamat nga pala sa magdalo survey ha. At uh, number 5 ini. Oh, so, number 5 si Tulfo Rao sa magdalo survey. Uh. <laughs> What a big accomplishment. Come on. Keep pulling my leg. Uh, hindi siya naniwala, di ba? Uh, bakit? Basta niya, pinasasakay siya. Nakita niyo yung contrast? Kasi may galaw ganyan ng politiko. Pasasakayin kayo. E nabitag sila <laughs> ni Tatay Digong. Sakay sila eh. O, oh, si Tulpo, hindi na pasakay. Nasa top 5. Magdalo nag ano. <laughs> Ayun. Wala. Bakit? Kasi, ang difference, mahina utak nito si, ano, nga si Trililing basa mo galaw nito. Ang talagang magaling, hindi ka mababasa ng kaaway. Yun po talaga. itrilling e, basang-basa eh. Basa na. <laughs> Number five sa senatorial survey ng inyo magdalo. Sino? Ini. Thanks but no thanks. <laughs> Okay, back to Trellianes. Okay. Sabi ni Trellianes, pathological liar daw itong si Rodrigo Duterte. Yeah, pigo na pigo ng dilaw. Lalo na yan si Lamas. Ito si Lamas at saka siya. Pareha sila ni. Gusto niya mag-away si Duterte at saka si Marcos. Uh, para yung ICC papasukin. Kasi yari sila pag nakabalikan Duterte. Oh. Uh, kaya sinisiraan. Uh. Ang ibig sabihin ng pathological liar, mga boss, yung taong walang sinasabing totoo at puro kasinungalingan na. Hey, Pangklase. Yung sabihin, nasanay na yung pathological liar mabuhay sa kasinungalingan. Kaya naman, sa pananaw ni Antonio Trellanes, itong dating Pangulong Duterte, Rodrigo Duterte, may amats. Ibig sabihin, may tama raw. Makikita ah, mo dyan sa post niya, mga boss, at eh, babasahin ko, uh. the pathological liar in Duterte was in full display, malalang amats nito. Tell me about it. Mortal enemy number one nitong si dating Pangulong Rodrigo Duterte nung siyang nakaupo pa, Senator pa si Antonio Trillanes. Sino kayang unang mag-uulianin dito sa dalawa? Si Tonyo? A very good question. Sino una mag... Lagay natin na sa poll. Sa manunood ng replay, lagay nyo. Ha. Sino kaya una mag -uulianin? Si Trillanes o si Tatay Digong? Saglit, saglit. Antayin nyo, antayin nyo. Lalagay natin. Ha. Oh. Pak pakisagot. Ayan, sagutin nyo sa pola, Tsaka sa mga sa replay, tsaka sa Facebook, sagutin nyo na lang po din, ha? ha. Hmm. Oh. Oh, si Digong, don't raise your hands. Please, if you know the answer, do not raise your hands so you don't get in trouble. Hindi, poll ko po na eh. Kapag tinawag mo ang isang taong pathological liar dahil pilit mong binabasa ang mga palabrang lumalabas sa bibig niya, at ginagamit mong patunay ito o ebedensya mo, Tonyo, mabibitag ka. Yun. Eh, ibig sabihin, nabitag na. Nabitag. Kasi, kaya mo sinabing pathological liar yan. Kaya mo sinabing sinungaling yan. Kasi binabasa mo lahat. Yung sinasabi niya. At yung sinasabi niya, kung ano na yung sinabi niya, yun, yun, yun sa'yo. Hindi po ganun. Hindi po ganun magbasa nang isang tao. Bibigyan ko kayo halimbawa. Halimbawa, isang vlogger. Maraming kaso, puro mura ang sinabi. Paniniwalaan niyo yung sinabi? Walang ebidensya, nagmura lang nagmura. Palipat-lipat ng kampo. Paniniwalaan nyo? Ganun po 'yon, ang ibig sabihin. Dapat ang binabasa mo sa tao, yung ano, maging mautak ka Trillianes. Ang tagal-tagal mo na dyan, paano ka naging senador? Wala kang utak. No. Slow down. Baka nakalimutan mo yung tinatawag may tinatawag pang white lie. Wala kasi sa bokabularyo ninyo, ikaw particular tonyo, or iba sa atin. Nag-ibig sabihin ng white lie, pagsisinungaling para hindi ma-offend, masaktan yung tao because you want to be decent and courteous but still you're lying. Ginagamit din ito ni dating Pangulong Duterte noon. At um, so it's an art of communicating para sa kanya. Sabi nga nung araw, marami nagsasabi, out of the box. Hindi siya templated. Hindi siya yung sinasabing um, typical na uh, statesman kung tawagin ng iba dahil he's just be himself. May kasabihan, style makes a difference. Every person, they have their own style. One of a kind dyan. Si Tatay Digong, one of a kind. Hindi talaga magaya. Siguro, siguro ang closest na pwedeng makagaya sa kanya si Basti. Pero wala ako nakita ng ganyan na kaya niyang laruin yung galit, tapos patawa, tapos binibili. Tapos lahat nakikinig. Kay Mura, kay Galit, kay Puri, kay Biro, binibili. One of a kind si Tatay Digong. Pero, itong si Tonyo, ikaw, ikaw, Antonio Trillanes, uh -huh. like you, listen carefully. Uh -huh. Nababasa kita ng maigi. Basang-basa ang papel mo sa akin. Ako, si Ben. Ito si Trillanes, wala. Hindi, kumbagat sa ano eh, hindi sanay sa... Basa ang galawan niya. Basang-basa. Basang-basa siya. Malayo, malayo to. Alam mo na agad kung anong anong punter yan ni Trillanis eh. Diba? Alam mo na agad. Eto honestly ah sa mga Duterte. Minsan mag-iisip kayo, ano yun? Ano, ano yun? Diba? Ang <laughs> tulfo si Bitag. Di ko makalimutan yung sa Senate hearing, yung stilo <laughs> mong accusatory, prosecutorial ang dating. Ako, Senate hearing yan. Hindi no. yung paglilitis sa hukuman hindi ka prosecutor, hindi ka piskal. Itong ginagawa niya, mga boss sa akin, hindi ka matandaan. Kaya, mas matindi ka, Trillanes. Sanay ka pagdating sa sinasabing pathological lying. That's what you are. Tanda. Ikaw yun eh. Si, galit sa sarili. Galit sa sariling multo ito si Trillanes. Ang mo, may issue tayong dalawa. Ikaw at ako, di pa tayo tapos. Well, there's one thing I'll say, mga boss. If there's any... Alam ko issue mo, Trillanes. Ulitin natin yon. Didiinan natin yun. May issue tayong dalawa. Ikaw at ako, di pa tayo tapos. Hmm, naku, lagot ka ngayon. Tandaan mo, eto ah, mag-iingat po tayo sa ganito. Trillanes, hindi pa kayo tapos. Hanggang ngayon hindi niya nakakalimutan. Senador ka noon, sila wala sa posisyon. Kaya nga dapat ang isang trabaho lang. Wala namang masamang manita ka. Pero 'wag mong pepersonalin ang isang tao. Kasi pag pinersonal mo 'yan, humanda ka. Babaliktad ang mundo. Ngayon, ilan na tulfo nakaupo? Ikaw, hindi ka na makakapasok sa Senado. Hindi ka mananalo doon. Pwede, sumipsip ka ng sumipsip, mabigyan kang pwesto. Pero elected, malabo ka na dyan sa Senado. Pwede pa, lokal, national, wala ka na. Pag nabiligtad ang mundo, tapos ka. Pag nakaupo ulit ang Duterte, good luck sa inyo. Yung mga naninira kay Sara ng personal, yung mga naninira kay Tatay Digong ng personal, yung naninira kay Basti ng personal, good luck sa inyo. Walang masama. Sabihin nyo kung anong mali. Basta may kinalaman sa trabaho. May kinalaman sa sikmura ng bawat Pilipino. Pero pag pinersonal mo yan, lagot kayo. Sahara Lokman Abroad, maraming salamat po from Saudi. Thank you, thank you Sahara Lokman Lukman abroad. Thank you sa pagkusang loob at sa pag-sponsor ng live na to. Well, there's one thing I'll say, mga boss. If there's any good news, and the good news is, President Bongbong Marcos and former President Rodrigo Duterte is now on the same page. Anong ibig sabihin? Pareho silang pabor sa cha or charter change at at least dito, magdudulot ng katahimikan. Dahil hindi na magiging ma, ma mahabang issue rito. Ako, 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 ako. sa personally, medyo pabor ako sa cha Pero hindi ako pabor sa timing. Ayoko ng cha ngayon. Maybe after 2025. Ba't sa ngayon, wala akong tiwala sa mga hawak. Sabi ni BBS Las Vegas, pang barangay kapitan lang yan si Trillanes. Okay. Alam mo, maganda to ha? Maganda po itong pangitay na ito kay Ben Tulfo. Tama yung punto niya eh. Kaya kung nung napanood ko, sabi ko, shoot sa banga. Ito et, eto talaga, hindi ko sinasabing natalino ako katulad niya. Pero yung talagang reaction ko, eh, yan yun. Napaglaruan kayo ni Tatay Digong. 'di ba? Naniwala kayo eh. Eh dati naman niyang gawain na 'yan. Nova Star, maraming salamat po sa pag-sponsor ng live na ito. Thank you, thank you Nova Star. At ah, Jolly Wilder. 'Yan, 21 21 months ng member. Maraming salamat. Oy, Banateros Party List. Ha? Tingnan natin, tingnan natin. Mukhang malabo ako diyan. Uh, oh, Banateros Party List. Thank you Jolly Wilder. Hmm. So abangan natin kung ano magiging development ngayon. But definitely, pikun na pikon na ang dilaw at pula. Mas lalo yung dilaw, ngayon kitang-kita ko. Kasi pinag-aaway eh, yung dalawang kampo. Pag nakikita nilang ganun, etsapwera eh, na naman sila. Uh, meron tayong gustong panuurin yung etong next na ito. Ha, bigyan nyo ng ano. Kasi magandang balita ito. Sino sa inyo nakakamiss kay Katapang? Naalala nyo si Katapang? 'di ba? Nawala 'yan eh. 'Di ba? Nagiging presko niyan, mana rin 'yan sa amo niya, mahilig sa presko, presko niyan eh, 'di ba? O diba? biglang nawala. Hmm. May biglang sumulpot ulit. Ang galing ng timing, no? Pagbalik ni Boeing, balik ulit si Katapang. Magaling, magaling tong bata na ito. Ha? Nako, may pinag-usapan ba kayo? Parang sabay na sabay ang mga pa-extra ninyong dalawa. Ah. Ano meron? Oh. Ay nako, kayong dalawa. Oh. Tingnan hmm. natin to. Kubol na itinayo sa loob ng maximum compound ng new believed person. Pero hindi yan kubol ng mga high profile inmate kundi para sa mga preso at mga dumadalaw nilang asawa. Pwede nga. We, di nga. Conjugal Hotel. Nangyari na yan dati. Nako. Nako. Sinasabi, hindi nyo namang giniba. Oh. Tapos, kunwari, conjugal, pupuntahan niya ng mag-asawa na makapag-check-in naman sila. Pero sino tumitira dyan? Yung mga drug lords? Well, di, dinga, di dinga nga, di nga, katapang. Nasa frontline ng balita niyan, si Gary De Leon. Ito ang mga bagong kubol sa loob ng maximum New Bilibid Prison sa Muntinlupa. Conjugal Hotel at no, Conjugal dito... Hotel, Oh. Oh. Pakita mo yan. Pakita mo loob niyan. So, mala. Mamaya may mga TV na yan. Mamaya yung mga drug lords na nakatira diyan Hindi po pa yung pinagbibintangan. Kaya nga dapat patunayan ninyo. Patunayan mo ka Pakita nyo loob. Weekly pakita nyo. Duda ako dyan eh. Kayo ba duda? Hmm. Hindi kasi isipin mo conjugal ano yan. Di ba papasukin yung mga asawa pupunta dyan. Ang ingay niyan. <laughs> <laughs> Kucholi, nainggit ka na naman eh. Nai... May... Mapagbibintangan na naman tayong nainggit niyan eh. Oh, eh, siyempre sabay-sabay yan, dalaw yan eh, di ba? Oh, isang isang linggo, isang buwan kang walang dalaw, tapos sabay-sabay. Ang tanong, sino po pwede diyan? Yung may pera lang ba? Sino pwede diyan? Eh ilan lang yan, ilan ang preso? Sino pagbibigyan nyo? Hmm. Bawat kubol may malambot na kama. Electric. Bantago, bantag, oh, bantago. Bantag, oh. May kubol-kubol. Sinira na nga yung kubol-kubol na yan. Eh. Nagbalik-balik na naman ang kubol. Oh. Bantago, oh. ano masasabi mo? Bantag, kung nakikinig ka sa akin, pagalawin mo yung baso. Pagalawin mo yung baso. Sabihin mo anong komento mo dito. Ilalabas po. <laughs> at malinis na tuwalya. Itinay <laughs> Bakit Loko rin tong ano na to, no? Ba't mo diniinan pa yung malinis na tuwalya? <laughs> Parang ano ah, <laughs> delicates yun ah. Ba't may malinis na tuwalya? Tayo pa ang magbabayad ng palit bedsheet niyan. <laughs> ah, meron daw din niyang surot at daga. Si Esme, sanay na oh. Tissue ang kailangan, hindi tuwalya. Ewan ko sa'yo. Parang ano, mas okay ang tuwalya. Binukin sarili. Hindi pa, hindi pa Tama, tama, tissue daw, tissue. Sogo sa loob ng bilibid. Negosyo. Nakoy, negosyo yan. Ito si sino? Sino pwede magpapa... Sino pwede dyan? Ni ilan yan? Naku. Papol tayo. Ano ba dapat? Tissue o tuwalya? Saan napunta yung ating ano? Gulo-gulo ni Esme. saan napunta tuloy yung ano? Yung title ko dito. Ano ba dapat? Tissue o tuwalya? ito ng Bureau of Corrections para mga pag-private time ang mga persons deprived of liberty o PDL at kanilang mga asawang bibisita sa kulungan. Ilang oras yan? Ilang oras yan? Ah? Ah, pwede bang red horse dyan? May packet ba dyan? Pwede umorder? Kasi <laughs> uh, madalang sila makita ng mga asawa nila. No? That's concerned. So, binigyan na lang natin ng privacy. <laughs> ng mga tao. Siyempre, yun nga, part of... Ah, naman, drug lords ang binigyan nyo ng privacy. Hindi ko po kayo pinagbibintangan. Nagtatanong lang, nga, Tanong lang po. Eh, sana ipakita nyo yung kubol na yan weekly. Nang makikita natin kung yan ay tinitirahan na. Baka mamaya tinitirahan na yan ng mga drug lords na may mga pera. Siyempre, hmm. mahirap yan. Their rights yan, eh. Uh, right to see their family right to communicate with their family and to see their children. Yan. So, meron dito sila na pwede silang mag... Sabi dito, oh, malamang may fried chicken yan sa beer coach. nako. May salamin ba yan sa ibabaw? <laughs> nako. Namiss ko tuloy yung kabataan ko. <laughs> Rene Francisco, Coach Oli, magpapakulong na ako. May hotel pala dyan. Baka mahal yan. Mahal yan sigurado, eh, ilan lang yung kwarto na yan, magtatalo kayo dyan. Mm. Galing talaga ni Esme, oh. dapat dim lights. Mukhang sanay na sanay ka Esme, ha? Mukhang may hugot ka, ha? Mm. visit, no? pero yun nga, uh, hindi naman whole day yan, but the same time, uh, uh, at least nakakasama ng mga mag-asawa, no? Ito okay, tama sinabi ni Bright Naria. Ah? Guys. Baka, coach, baka ngayon lang yan, tapos pagkatapos na interview, papalitan na nila ng appliances yan. Correct. Hmm. Huwag nyo lagyan ng electric pan niya. Huwag nyo lagyan ng aircon. Hayaan nyo sila magpawis-pawis. Electric pan lang. Hindi kasi pag aircon yan, baka, tinitirahan na yan, eh. Alam naman natin yung tugtugin na yan. Hindi isa nagbibintang tayo. But that is public knowledge na po. Ha? Ganyan po ang gawain. Kaya nga ginibayan ni Bantag yung kubul-kubul-kubul na yan. Di ba? Yan, din galing yung dating panahon no, nakulong na senador na ano, na gusto maging senador na sip-sip na nakawala. Hmm. Sinang PDL na may asawa, pwedeng gumamit nito, pero by schedule kalahating oras lang silang papayagan sa loob. Oh, grabe, paspasan yun. Kalahating oras, wala na palang kwentuhan yan. Bantag naman. Ay, bantag naman. Kat katapang naman. Bigyan mo naman ng kwentuhan. Eh, nakaka-pressure yun. Naka Anak, kawawa naman. Kalahating, sa bagay, Pagka medyo matagal-tagal ka ng walang sexy time, talaga namang <laughs> yung kalahating oras, talagang ano na yan. Ha? Marami ng ganap yan. Ha? <laughs> oh. Mahal kong Pilipinas, sinahanap si junel <laughs> huh. Kawawa yung mga babae sa ganyan. Oo. Mabilisan yan. Wala man lang lambingan yan. Ay, syempre may lambingan yan. Parang di oras naman eh. Sagu-sagu <laughs> yan. Kayo ko ano-ano na pa yung kiniisip nyo. Oh. Mm -hmm. Nako, magkakasurot dyan. Nako. Hindi ba? Kaya nga malilinis pa nila eh. Kasi pag alis nila, pasok na yung mga VIP. Hmm. Para mabigyan din ng tsansa ang ibang mga dalaw. Sigurado naman daw ang privacy dahil may lock ang bawat kubol. Bukod sa conjugal Delikado talaga, may lock ang kubol pang VIP ang dating. nga na, pang VIP, Pang-BIP, Katapang. Nagtatanong lang, ha? Patunayan nyo, sana linggo-linggo may pumupunta dyan. Tel, itinayurin ang Max Visiting Area. Isa naman itong playground sa labas na makubol. Okay, Para galang. naman sa mga dadalaw na... Ay, may tanong ako sa'yo, Katapang. May tanong lang ako, ha? Kasi dami mong nagagawa, eh. Meron niyang uh, conjugal visit na yan. Kubul-kubul mo na yan. Dahil may playground ka pa. Naalala ko dati, sabi mo, magkakaroon ng ano. Nilaunch niyo pa yun eh. Nilabas niyo pa sa ano yan ha? Sa mainstream media, may video po yan. Yung sinabi niyo, may kadiwa. Hanggang ngayon ba may kadiwa pa rin? O for media purposes lang yon. Katapang, nagtatanong lang po, hindi tayo nagbibintang ha. Kasi gusto kong pumunta ron eh. May kadiwa pa rin ba dyan sa Bucor? O first and last na yon. Pakitang tao nyo lang. Kasi gusto kong puntahan bukas, mabimili ko. May kadiwa pa rin ba ron, katapang? Sahara Lukman Abroad, maraming salamat po ulit. Thank you, thank you, thank you. Sahara Lukman Abroad. Act ng mga preso kompleto rin ang pasilidad at may picnic area pa. Layon daw nitong hindi humalo ang mga bata sa iba pang mga bilanggo. Isinentro sa mga pamilya ng PDL ang mga bagong patay. Sabi dito sa Glita, ang mga inmate dapat magpatayo na agad bago dumating ang asawa para diretsuan. Oh. Sabi ni Noah Basta. Pa Paano mo gagawin yun? Di ba? And, kasama mo, siksikan kayo dun sa sa loob eh. Tapos magpapatayo ka agad. Baka sumabit-sabit. Delikado. Sabi naman ni The Ghost, hindi totoo yan. Kalahating oras, sana subukan ni Katapang o oras natin kung makakarating siya. Siyempre, front niya lang yon May short time, 3 hours yan at extended pa. Business is business or business as usual maraming hindi naniniwala sa iyo katapang ay eh. hindi ko po kayo pinagbibintangan. Nagtatanong lang tayo, baka mamaya. Yun na sinasabi nila eh. Yung kabul daw lang dyan. Ginagamit ng VIP. But anyway, malay mo, di ba? May makakuha dyan ng video. VIP na gumagamit niyan. Isa pa yun. Magandang ito. Kunwari asawa yun pala tilapia. Tama si Florinda. O, oh, nagtatanong lang, hindi rin tayo nagbibintang katapang, ha? Tanong lang, baka mamaya tilapia yan, hindi asawa eh. No, kasi yan ang sinasabi. Yan yung sinasabi nila. Oo, ginagawa raw negosyo yan, di ba? Lumabas po yung balita na yan. Kaya nga tinatanong natin, may katotohanan ba yun? Kasi may bentahan daw ng tilapia. Oo. Oh. Eh, ni negosyo May katkong din. Mga komisyoner. Di umano. O oh, nangungumis yun dun sa tilapia na ipinapasok. Naitutuo po ba yun? Tanong ko lang. O, oh, eh baka mamaya hindi naman asawa pa wapasukin dyan tilapia, nagnegosyo lang kayo. Ay, huwag ganon, huwag ganon. Ha? Huh? O. Uh -huh. Jinky Bell, maraming salamat po sa kusang loob at sa pag-sponsor ng live na ito from US. Thank you, thank you, Jinky Bell. Naku, live tilapia. Baka nga tilapia. Eh, masama niyan. Mag-aaway-aaway pa sila dyan. syempre eh, si, kung talagang tilapia yan, eh sino makaka-afford nun? ba? Diba? So, hindi na patas. Eh, may mga pera. Yung may mga VIP. Hmm. pasilidad. bilang bahagi ng reformation program ng BuCor sa mga PDL at proyekto ng bagong BuCor, bagong Pilipinas ni BuCor chief Gregorio Katapang Jr. Ayon sa BuCor, ang pinagtayuan ng mga pasilidad na aabot sa kalahating ektaryang lupa ay ang lugar na isinailalim noon sa clearing operation. Nasa 300 PDL daw ang makikinabang sa mga bagong pasilidad overall, yan part ng reformation nila. Mas mabilis silang magbabagong buhay at makakalaya kung medyo nakita nila pamilya nila, supportado sila ng pamilya, supportado sila ng Bucor. Sa daming aayusin, ano sa daming programa, sa daming aayusin, ang inuna yung kubol. <laughs> Meron na ba kayo diyan ano? Kasi 'di ba 'yan ang problema dati. 'Di ba? Walang kamera. Walang body cam. Walang CCTV. 'Yan e maraming naging problema dyan, 'di ba? Oh. Meron na ba noon? O oh, talagang unang yung pre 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 prena jack yang kubul-kubul na 'yan. Hmm. Bilang bahagi rin ng programa. Nagdagdag dagdag ng mga non-uniform personnel gaya ng mga nurse at doctor sa NBP Hospital. Samantala, inannounce may, may nurse at doctor. Tapos yung mga nurse at doctor mga sexy, no? Hay nako. So, incognito, diinunan ng CCTV baka magrambulan pa mga bata diyan. Hay nako. meron na ba kayong CCTV? Katapang, yan yung iniimbestigahan noon. Meron na ba kayong body cam? Aurea Haway, maraming salamat po ulit. toy Coach Oli for Peanut and Puppies. Maraming salamat po sa kusang loob at sa pag-sponsor ng live na to. Thank you, Aurea Haway. Siya ng Bucor, na higit 700 daang PDL ang napalaya mula sa mga regional penal farm facilities sa buwan ng Pebrero natapos na raw nila ang kanilang mga sentensya. Nagbabalita mula sa... <laughs> yan. Yan ang balita ngayon. <laughs> Abangan natin to. Ha? Naku, kung nanonood si, si DJ Bantag nito, naku, baka magre-react yun. Ha? Eh alam ko nanonood yan si DJ Bantag sa ating mga... Yan, sa mga DDS vloggers. Kasi siya nga nagpauso niyang budol-budol na yan. <laughs> diba? Sa, sa interview ko sa kanya sa Baguio. Siya nagpauso ng salitang yun eh. Budol, budol. No, tingnan natin. Ha? Uh, ano tong proyekto na to? But sana, totoo yan. Sana maganda. And hopefully, kung totoo yan, di salut sa'yo katapang. Ha? Basta maganda yan. Basta totoo. <laughs> Ang problema pagka hindi totoo. Di ba? Oo. Uh. Baka negosyo lang yan. O, di ba? Kaya, may challenge natin eh. Papasukin ang media dyan. Sana may mga vloggers din makatapos, makapasok dyan. Nako. Hmm, hmm. Eto. Pasalamatan ko lang po ah. Ito mga nag-sponsor ng live natin no nakaraang araw. June Hensley, Aurea Hawaii, Ann Harot, Rain3140, Ramon Jaramilo, Michelle Mangarin, Bimbo Hernandez, at Lovely Shane. At nagpa-member pa si Lovely Shane. Maraming salamat po. Bagong pakulo ni Katapang para mapagtakpa ng pagpasok ng madaming tilapia. O, yan po ang mga sigaw ng taong bayan. Ha? Parang walang naniniwala sa'yo. Jedaline, wala pa daw budget sa bodycam coach kasi wala silang mapepera dyan. Pero Kubol, malaking pera nila dyan kasi mga project nila yan. Di ba? Yun nga. Di ba Katapang? Can we blame them? Di ba? Tsaka ano eh, medyo uh, yung timing nyo ha. Tay timing. Kasi hindi walang balita to si Katapang. Sab sabay ba kayo nagkasakit ni Boying? Tanong lang po 'yan ha. Ah, parang sabay kayo nagkasakit kasi sabay kayo nawala. Paglutang ni Boying, lutang ka rin. <laughs> Anong meron? O, oh, SB may construction materials. Di ba nakita natin yan? Yun yung lumabas noon eh, may construction materials. Nakita. Sa live nyo mismo, sa video nyo mismo, katapang may construction materials. Oh, nilabas yan ng mainstream media. Tapos ang nagbebenta raw, eh di umano ay eh, kayo. Sa loob. Pati nga Gcash pinagkakitaan nyo eh. Hmm. Di ba lumabas yan sa ano? Sa hearing? Sabi dito, ha ha, kalibugan ng inuna ni Katapang. Baka may CCTV pa sa loob ng room. Tapos, pagkakakitaan na, naku, UGIS, UGIS. Thank you, Lady G. Kailangan nila ng income generating project sa loob ng bilibid. Eh, yun ang dali tayo dyan. Delicates yan. Wasali, humingi kayo ng dagdag budget sa Congress para sa motel. <laughs> Di ba? Ang galing, no? Paimbestigahan nyo yan. O, ito pa. Taba Mahilom. Sabi niya, gusto kasi ni Katapang makapag-sideline siya ng pagbibenta ng foil. Di ba? Lumabas din yan. Sit Kung hindi ako nagkakamali, si Senator Tolentino naglabas niya ni eh. sa hearing yung may nakapasok daw na di o manong uh, pulburon, Coca-Cola sa loob. Salamatan ko lang po muli, June Hensley, Aurea Hawaii, Sahara Lukman Abroad, Nova Star, Jolly Wilder, at inulit pa, Sahara Lukman Abroad, Jinky Bell, maraming salamat po. Aurea Hawaii. Inulit din. Thank you po. Maraming salamat po. Huwag po sanang kalimutan na sa mga hindi ka pa po subscriber, subscribe po kayo Coach Oli News PH. Ha? And pakiusap na din. Yeah, palambing ng konti. Punta kayo sa Facebook Coach Oli News PH. Doon naman po follow. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. God bless everyone. Happy weekend po.